Hello, good morning mga idol. Sa kuminsaki Palayan. Yan, magandang maga sa inyo lahat mga idol, mga unsa, sa lahat po ng mga vloggers dyan. Especially sa mga malapit sa akin, shout out po sa inyo lahat. Yan, nababas pa lang po siya. Nalabas pa lang na idol. Oh. Thank you so much sa lahat na nagsusuporta po sa aking YouTube channel. At sa lahat ng mga vloggers. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maaga po ako nandun sa aking Palayan kasi meron kaming seminar sa bayan. Dalawang araw po kami nagsiseminar sa Binyo. Training seminar para nagtalaman po sa aming mga tungkulin sa aming barangay. First time tayong naging kagawad siya, medyo kailangan natin na magdagdag pa po ng experience para mas maganda. Sobrang tulig ng Palayan po kaya hindi pa siya napansin ng idol lang. Ganda ng palin ng ating katabi. 6:15 mga idol.
yung ating sagingan na idol. Pinilinisan ko ng isang araw kasi ay apendisi. Super release niya po niya kaso wala akong mga payat kasi nag-aat yung mga puno niya idol. Yung mga panibagong ano lang yung lumalabas. Pati nga. Bye-bye. Good morning again. I'll wish you more. Time is 6:20. Naghatid ako ng mga bata sa school at adidatsun ako ng bayan ng Bitmanan at meron po akong seminar 2 days. Bye-bye mga idol.